naliligaw na pananagam. Ano ka bubulila eh? Ano kasi Sa tiga mga probinsya no wan madyang kamot ito no na ang mga sulong rodino na makanggay ka no maap na napyan niya rakan kanto manena sa pupuswag na talay dakalumbay sa pawing nagudadaway niya. Pulukan na rin. Saya ka kuningin. Sa tigang na Haji City Naira, hindi mo matangag to kamargan mo sa ginawa ko. Mas paano ka narat na nanalagot ni Birak na sa lakaw ni Potre Hidea. Princess Eleanor, raragamas sa miliin sa mipagdulo na iyan. Mamaguman sa pikir, maguman sa karamdaman, umalawan mong dailala. Sa higakan mga dato mga baya, iniduwag ang mga sa salamang maliwanag sa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasiguro, kaya mo na. Karen.
Para ina dumagaya na raya
Ngar